Edit time. At si Chinchin. Ito. Hi ho. Ay, hi ho. Oh, tama na. Tama na. Salamat, Chin. Pero, Chinchin daw, pangalawa na. Hindi ko lang yung plato dito. Cute talaga ni Tilo kumain nun. Cute talaga ni Tilo Mata. Konti lang. Hello. Today it's my day. Good morning. Sa mainit na umaga. Nakikwento ko. Sabihin na. May baliktad na paa dito. Butas. Joke lang. Pagdipan natin si Kuya Vince. Kuya ba? Ano pag natingin na? Nabalos. Ano? Ba't ka tumatingin pa? Ano? Oh, sige. Oh, sige. Oh, maganda ko dyan ikaw. Sige nga. Uy, yung camera. Yung camera. Oh, sige. Oh. Ano? Nasabihin ko. Ano, luto na? Luto na to? Hakok lang kuya. Ay, ikaw pala. Ako may naano huli ka. Huli. Huli. Nagtago pa. Ano nasa? Anong masasabi mo sa luto ni tatay? Anong masasabi mo sa luto ni tatay? Anong masasabi mo sa luto ni tatay? Kami. Bunga, nilapit na ng luto ko. Ganyan nga kasi yung susubo. Halika rito kuya. Ang nahuli ano, bangus. Bangus ang nahuli. Ay, si kuya. Amo ay. Hello. Lapit. Grabe man tutok ng camera. Tutok ng ulo. Anong masasabi mo sa luto ni tatay? Sarap nga. Wait lang, tatalangin ko yung bibig mo. Nasarap. Vlog ni Gad yung puro. Ginayat mo na yung nakita mo. Kuya. Tutok nga. Ang biro mo ka ganyan. Ayaw ka, maganda ka rin. Okay, super view ko to. Tingnan natin kung anong kalabasan mo dito. Screenshot ko nga. Okay, super view. Kuya, nagharap natin dyan. Hanap buhay. Naka-super view na to. Tigi. Ikaw. Tigi. Ay, maganda ako dyan. Ito, super view. Oh. Perfect. Wait lang. Tigi, tingnan natin. Hindi, ikaw. Side view ka, Chin. Ikaw nga. Tingnan mo, Tin. Ito, tingnan mo nga, dito. Tingnan mo, naka-super view. Maganda ako dyan. Tingnan mo nga. Patayin mo muna yan. Sige yun. Tingnan mo. Bawi nga siya sa'yo. Tingnan mo. Ay, maganda kaya ako. Tingnan mo, tingnan mo nga yung naka-side view ka. Tingnan mo. Ay, maganda ako dyan. Wait lang, tingnan mo. Oo. Wait lang ha, tingnan mo. Oh. Ang tangos ng ilang ko ay kain na natin. Halika rito, hindi kita tatandanan. Kakausapin kita. Anong problema mo sa akin? Doon si tatay. Wala man yan naka-camera. Meron pati oh. 8 minutes na, lagpos na yun. Ay, anong 3 Patayin mo muna. That is my script. Kakain na naman si Chinchin. Nagtatago pa, pambirang buhay. Wow! Magkaon na ito. Magkaon naman na ito. Gano'n mo na kaya? Kaya na naman tayo na. Alas 9 rin doon. Muna. Kaya mo muna yung papa mo. Mamaon naman na ika. Ha?
Kasi, ginagandaan ng papa niya, di lang naman kakain. Na! Manahimik ka dyan, kuya. Putang ko yun sa karita. Di lang kasi ako. Ayan. Eh, taga ano yan? Burias yan. Nasa galing. Amo. Kuya, paunod to. Mabayad sa resto. Bakit? Graba. Ibukod mo kuya, pang ibukod. Wala, ma. Yung edit time. Edit muna kami, edit. Saan? Ano masasabi mo? Ano masasabi? Mamaya. Ay, Melbo. Alog na. Daman maulog. Ito na ba yung tilo? Ito na. Oo. Hindi mo rin siya pinapansin. Tilo. Tilo. Anong payo mo tayo? Payo ka, handa na kaya din dito. Ang ginagawa mo dyan? Ano naman siya? Ano ka na naman? Kuya. Ano ka na naman? Anong problema mo sa akin? Anong problema mo sa akin? Ikaw, may problema ka sa akin. Hindi mo sinasabi sa akin. Anong problema mo sa akin, kuya? O, naka-vlog ka. Siyempre. Amo! Amo na talaga. Hindi mo kasi abot. Oh guys, sino man di maabot yan? Ay, hindi mo kasi abot. Bakit yung bitaw? Para kayang nagkano? Ay, hindi kasi abot. Abot ba ka? Natanggal nga. Ay, hindi abot. Mukhang magtripan dyan. Kuya, ang ginagawa. Halika rito. Ba't ka tumatakas? Ha? Ba't ka tumatakas? Grabe sa atin si Kuya. Si Kuya naman. Si Kuya. Kuya lang. Maingat tayo sa gilid. Kuya Vince, hindi kayong tatangkad. Anong ginagagawa mo? Gusto mo ikaw magbuhat? Sin? Mapuputol ito. Ha? Mapuputol. Gusto mo ikaw magbuhat? Maglalaro ka naman. Sige nga, siso. Ay, hindi mo yan maaabot. Hindi mo yan maaabot. Sige nga. Hindi mo yan maaabot. Nasabi ko sa'yo. Ang alin? Diyan lang naman yan. Itutusok lang yung bakal.
Wag ako, Jake! Huwag mo akong pagtipag. Ganti-gantihan lang yan. Amo na? Hindi yan malalo. 20 minutes na yung vlog mo! Nakatutok lang sa pusti! Dito ka nga. Huwag kang ano. Oh, di ba? Kahit mo na, oh. Oh my God, siya. Kaya mo na yan. Yan tayo. Yan na. Badrip na si Kuya. Yan di Kuya. Isa pa. Kuya, tulala. Kaya lang pala. Ay, ikaw ikaw muna. Shout out, shout out. Shout out. Dali na, madali na. Hi, ako. Kamusta? Ingat sa biyahe. Love you, mua. Oh, makauwi ka na. Nasa biyahe na nga ako pa. Pabalikin mo. Nagbalik na nga kagabi. May sabi ng manager eh. Natikman niya kasing kinilaw ko nung pumunta siya ng Sabar eh. Ang Austin eh. Hindi ka mag-iihaw, puro kilaw. Sila ba buwan? May kanin ba ka dyan? Paano Almusal ka muna. Paano magkain? Pagdating ko doon, di pa nakaligo, nagsisilpon. Kain ka na muna. Aga-agang pa rin nagising. Di ko na nagsisato. Tama naman na pumunta ba kami sa taas. Tama na! Sa taas doon! Taas! Taas! Tagka na lang. Tapos pala taas. Hako tayo ng hollow blocks para kay Kuya Gatcho. Nag-asintado si Kuya Gatcho dun sa CR. Kaya tingnan nyo na lang po sa vlog ni Kuya Gatcho. Akot ng hollow blocks. Ano yun? Yung? Ano? Patayin ko? Yan na? Yung halo namin ni Tilo.
Yun, sana di na umulan. Okay lang yung init, tesin na lang. Basta walang putik. Layo mo na ba? No, layo mo na ba? Sa panahon ngayon, bawal magpahinga. Yun. Dapat magtrabaho. Yun. Ang matupad mo na Yun. yung pangarap mong gamot. Alaksan. Nang mabili mo yung pangarap mong gamot. Bawal magpahinga. Trabaho lang. Patalastas eh. Trabaho lang. Nang mabili natin yung pangarap nating gamot. Banat lang banat. Ay, tignan mo daw. Day, saan tinuturuan ni tatay oh? Masipag Kaya daw pati. biyahin. Masipag yung butang nabili. Tatay pa, di magaya tayo. Sipag yung butang nabili talaga. Oh, day, Sipag. nagaya na daw. Paano ngayon, day? Kalimutan ko. At si Papa Nikayan ulit, tuloy-tuloy pa rin sa pagkilaw ng bangos. Amo tay! Oo. Oh, yan ang sip namin. Malupit yan, malupit. Alam na mamaya. Ibalit daw sa kanya. Alam na mamaya. Tiwala lang, tiwala. Tiwala sa sarili, manalig lang sa taas. Dahil pa ako bibigyan yata eh. Yan, pasensya na sa vlog. Pabalik-balik lang tayo. Oo. Balik-balik, hakot. Tilo. Tilo. Amo. Yan. Ay, tilo. Ay. Uy! Madalak lang! Meron. Dito, meron. Dito meron. Ano si Diwayan? Walang kat yun. At akot ulit. Gawa-gawa na naman paraan. Para mayroon. Sama siya. Vlogger nih. Hai, mana? Lagir kata ya? Lagir ya? Lagir kah? Lagir ini ya? Lagir mo? May tugtog. Sayawan natin para di makapiret. Wala, tapos na. Last ball. Isang mata? Tatama yung formal laban. Wala. Diretso lang. Ayan, tapos na ako maglibor dito. Tapos ko agad siya. At yung chip natin ay diretso pa rin sa paggayat ng luya. Tanggalan niya Sarap. yung forma dyan. Nilagyan na ng luya yung kinilaw na bangus. Ngayon lang ang makakatikim niyan. Natikman ko na kilaw tayo, ano eh. Yung tuna. Sarap yun. Tuna. Tapos yung dilis. Wala kasi mga tinik-tinik. Dilis. Sa bangus, di pa. Masarap ang ginaw pag gabi. Oo. Yan. Halo pa yaw? Lalo yung tanghali. Sarap. At may ano pa yan, may sinabawan, sinigang na bangus. Ako. Sarap.
Ilan na yun? 6? 5. Hmm? 5. 5. Ito. Ito na. Ha? Ito. Ano lang? 3. Walo. Hello. Ilan na lang? Isa na lang. Hmm? Isa na lang. Ito. Malapit kayo dun. Ayun na. Ito na. Asit. 4. Ay, 4. Oh! Salamat kay Sani, video sa atin. Moy. Ang pahinga. At kakain na. Kasi tilo. Tinutubigan ni Tilo yung nalo natin. Oh, sarap na. Ito na yung ano. Kilaw. Kilaw na bangus. Lami. Lami kaayo. Yan si Chinchin. Mama niya naglalatag. Ganda raw ng boses mo eh. Sabi sa comment. Yun? Oo. Ganda ng boses si Chinchin. Sampulan mo nga. May bayad na yun. May bayad ba? Amo talaga. Oo. Oh, nagpakok si ate oh. Ito lang. Wala na po. Royal. Wala na. Ito na lang. Ang break time. Mga tropa. Umuwi. Mainit ang muna talaga. Baka kulang Oh, kuya. Suspect, suspect. Kami gan. Alam mo yon? Suspect, suspect. Oh, ano? Nakabuta. Wala namang Wala namang putik. Suspect, suspect. Nakabuta, wala namang putik. Amo talaga. Ayan, tanggal muna tayo ng costume natin kasi mainit. Kakain, break time. Napakainit sa katawan. Sumikat yung araw kaso biglang kumulimlim. Ayan oh. Madilim na naman, parang ulan. Tilo. Amoy! Tatay Chief. Tanggal muna tayo ng costume. Ayan, kapag bis na tayo. Mulang dumi yung paa. May medyas. Yung tatay, tuloy pa rin sa paghugas. At kakain na. O ano yun? Ay, yung sisigangin. Ito na yung mga ano, pinagtanggalan ng laman ng bangos. Sasabawan ni tatay. Lupit. Nakikita yung resulta. Tay, takpan mo yung resulta. Masira, para di masira. Ito na po yung ano, bangos, yung ulo. At saka yung pinagtinikan. Amay. Oh, sige nga, challenge. Ito. Yung ano, kalamansi, kakagatin ni Tilo na walang reaction. Oh. No reaction. No reaction po yan. Oh. Challenge kay Tilo. Eh, kagatin mo. Wala. No reaction video. Huwag mong kunti-kuntiin, diretsuhin mo. Diretsuhin mo. Kung talagang walang ano. No reaction. Lupit ng tingin ni Tilo kay Karot. Kain po tayo. Di pa naman lalaki. Ilan kayong sili lagay tatay? Tawag naman ang kaldero. Ayun, sili. Andun, maraming sili dun. Ito po, okra. Ah, takot kayo sa ulan na. Magkatilo.
Kilo, hindi napig yung sandukan. Wala na, kalimutan na yung tilo chinchin. Yo! Sili tol. Ha? May sili pa. Andyan lang sila. Dapat sando ka mo si Madudurog eh. Ano? Madudurog. Kawawa man yung nahuli. Nung madurog. Hid. Pwede na, may dala na. Ayun bukas. Kuya! Three kings ba ngayon? Ano yung malaking kutsara? Size. 6 kings. Oh, happy 3 kings. Happy 3 kings. Hindi watching. Happy hindi- 3 kings sa hindi- atin lahat. Hindi kain pala, hindi watching. 3 kings. Alright. Test ba ngayon? Alright. Size pala ngayon. Wala na cut off naman. Kaon na, kaon. Kain! Mga unta. Pero nagkain na, sabi ni Francis Tanay. Alamit, lumabas ka na. Ayan ba, akapon na rin. Laki ng aso sa ilalim mo. Nakapag-vlog na yata siya kahapon. Nakaligo na yata. May aso sa ilalim. Kino, baka nabuto ka dyan. Hindi ko naramdaman yung sili. Ayun, sili. May nakita ako. Hindi makikita ko. Ayun ko yan. Sili. Ano pa sili? Right. Adobo nga. Sarap ng sabaw oh. Sabaw ng adobo. Dito ka nga. Kumayos ka ha. Sige, sa mga adobo yan. O, si Tilo! Ano na si Tilo? Sabaw ng adobo. Dito, Tilo! Tilo, dito ka, Tilo! Tilo! Karot? Tilo! Tagdara pa ka sa ano? Tilo! Pulutan. Bong, piga po mo. Dito! Dito! Subuan mo to! Oy, Noel Aldiano, shout out! Cute talaga ni Tilo mag ano? Konti lang. Kaya cincin daw, pangalawa na. Kukulangin nga ang plato dito. Cute talaga ni Tilo kumain no? Dani, ayan lopo. Panalo talaga. Uulo pa kayo? May ulo pa dito. Pwede po bang kumain? Ayan, tapos nang kumain. Chin-chin. Malalakbay! Salamat! Nakalip ka ano uli. Si Karot man lang talaga. Karot man! Bagay ka lang ito. Opo, Albert, malamig sa kailan. Sayawan mo lang si ano, si Malalakbay. Nagpalipat pa. Sayaw ka lang ng gamay. Alam mo ay.
Akin ang bote. Tingin ka bote. Tapos na. Yan, iro. Oh, balik-balik pa rin. Sila sa kalipat. Amoy! Amoy! At tempo, break tempo naman. At ayun sila. Naka-live si Sunny Parson. At ako nagdala ko ng duyan. Ito. Alam na, pag break time, samantalay natin yung oras na walang trabaho. Edit time. At si Chinchin. Ito. Hi ho. Ay, hi ho. Oh, tama na. Salamat, Chin. Kakabiglaan to. Facebook. Ayun. Lalagay ko yan sa comment section. Kaya pa. Recover tapos yung dating ano. At hanggang dito lang ang vlog natin. Maraming salamat! Chin, tagpan mo na! Bye-bye! Mukha ko na lang ito. Bye-bye! Hello! Hello guys!